episode of Retro Moto Adventures. Today, papunta tayo ng bahay ni Eric TV. Shout out kay Eric TV. Kasi nasali kami ng fishing competition, jigging sa Bacolod, Lanao del Norte. Problema nito is it's been 2 weeks now na masama ang panahon. Hopefully safety tayo. So nandito ako sa Santa Filomena, going to Iligan City, and then punta tayo ng Linamon. Ang competition na to is part of celebration of the fiesta ng Bacolod. So hopefully makakuha tayo ng magandang isda. Then matagal-tagal na din akong hindi nakapag-jigging, almost 1 year na siguro. So tingnan natin kung marunong pa ba tayo. So ito yung rod ko, ilagay ko lang sa gitna ng zip. Yung reel ko nandun sa trunk. So yun lang. See you sa Bacolod. Nanami sa spot, dark spot. My nail on the max. Is that a fish? Ay, ganso. Bang bebe.